Isang di inaasahang tagumpay ang sumalubong kay Engineer Will Christian Rimpilyo na tubong ginubatan albay nang siya ay maging top-notcher sa 2025 Master Plumbers Licensure Examination. Hindi lamang ito isang karangalan para sa kanya, kundi isang testamento sa kanyang dedikasyon, tiyaga at pagnanais na palawigin ang kanyang kaalaman sa larangan ng engineering. Kwento niya, labis ang pag-aalala ng kanyang mga magulang nang piliin niyang mag-aral sa labas ng rehiyon noong siya ay magkolehiyo. Simula sa kursong BS Mathematics sa University of the Philippines, Los Baños o UPLB, lumipat siya sa UP Diliman upang ituloy ang kursong mas malapit sa kanyang puso na Mechanical Engineering hanggang siya ay makapagtapos noong 2023 at nag-top 2 pa sa Mechanical Engineering Licensure Examination ng parehong taon. Ayun, in-explain ko naman na I think it's an investment and it's a privilege na makapag-aral sa UP. And after ilang years, naging okay naman sila and kinaya ko naman. So nakikita naman nila na kinakaya ko naman, doon ko talaga gustong makagraduate. So natanggap na rin naman nila. Upang mapalawak pa ang kanyang kaalaman at kasanayan na magagamit niya sa kanyang trabaho, sinubukan niya rin ang pag-take ng Master Plumbers Licensure Examination kahit na may limitadong panahon lamang para sa pagre-review. Laking gulat niya raw nung siya pa ang nag-top 1. Sa Master Plumber, since nga nag-work ako, sinisingit ko lang siya kapag may free time. And so hindi ko in-expect na magta-top, pero marami na rin naman ako natutunan. So either way, okay lang din naman. Ayon kay Engineer Will, ang determinasyon at mga pangarap sa buhay at sa pamilya ang kanyang inspirasyon sa bawat pagsusumikap niya sa buhay. Dapat consistent ka lang everyday regardless ng progress mo. And alam mo yung kaya mong i-manage yung time and yung resources. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon sa lahat. Isang patunay na ang dedikasyon, tiyaga at pagnanais na matuto ay susi sa pagkamit ng tagumpay, gaano man ito kahirap. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.